guys, unboxing muna tayo mga G. Dati ang daming mga gandang gagamba to, pero silipin natin mga G kung meron nga talaga. Ano natin to? Ganda ng pagkakabox, oh. Magaling. So, pinitin muna natin. Nagdadab ako mga G gawa ng, yun nga, may party sa amin. Patugtog ng patugtog. So, yun, hanggang dab lang muna tayo. Tingnan natin mga G kung yan, nakikita nyo naman gano'ng kagaganda yung napanalunan ng mga pinag-giveaway natin noong December. So yan, nasisilip niya na 100 good. susulya pa. Yan, good yan, oh. Ay, good 100 pieces, 109 pala na good. Sobrang na talaga 109. Tingnan natin kung anong size. Then tercera 100 pieces. Okay, ganda ng lalagyan. So yan, plastic sa loob, ganyan yung itsura niya. Tube talaga sila. First, punitin na natin So, yung yan, let's top see. niya. So, yan. Yung gagamba. Kaya kung may idea kayo mga Aji kung ano yung mga gagambang gusto nyo, comment nyo na rin dito para at least alam natin, try natin kumuha. So, yan mga kaji, nakita nyo naman. Maganda yung gagamba, maraming buhay. Ang mga ilan namatay kasi kasalanan natin yun kaji. Kasi kinuha natin to ng anong petsa na natin kinuha to, 12 na. Kasi pumunta tayo ng Manila. So, yun, dumating to ng Ajis, kinuha ko ng 12 na. Isipin mo yun, 2 days pa. Mas napatagal pa ng 2 days. So, yan. Pero marami namang magaganda. So, okay lang. And alam na natin lahat yun. Pag nagpapadala talaga tayo ng gagamba, huwag natin expect 100%. No. Lahat yung 100% na yun is okay lahat. So, meron at meron talagang namamatay. So, ito na yung good selection natin. So, yan. Titignan natin sandali. Okay? Good. So, yun. Yun yung mga gagamba sa loob. Nasisipat akong patay. Pero malalaki yung gagamba. So, tingnan na natin. Ilalabas ko na muna. Post ko ulit. So, yan. Post natin ulit. So, yan mga Aji. Marami-rami din yung patay. Siguro, tansya ko mga 30 sa good. So, yan. Ano naman na natin? Papakita na natin sa inyo yung mga magagandang gagamba na nakuha natin. So yan, yung tigre, napakahaba, color gray mga Aji. So yan, haba ng galamay. Ito naman, tigre, medyo parang gray na itim. So pagkatapos ito mga Aji, comment nyo na rin kung ano yung gusto nyong gagamba, ano yung gusto nyong makita, ano yung pinakapaborito nyo para alam natin. Ito yung abuhin na brown, no? Sait kumagat yan. Yan. So yan, tigre naman. Mag-comment na kayo mga Aji kung ano yung gusto nyong linyadas ng gagamba. Ito, dilaw, napakahaba din. Mahabang mga gagamba to. Good. Selection ng good. So ito naman, TM na ata to. Or tercera, maliit to. So ito, tigre. Kapal lang paa. Lakad bangaw pa. Paborito ng lahat, tala. Mga bata dyan, yan na, sayawin nyo na yung tala. Ito yun, maganda to mga Aji, kapal ng paa. Ito, ganda din, orange na dilawin, ganda. So yan naman, tigre. Ito malaki-laki ito, parang jumbo size. So ito pulahin naman, orange pala, napaka orange yung kulay. So, nasa sa inyo na lang mga Aji kung ano yung gusto nyo. Ito itim. Mga good size to. Mahaba. So, nasa sa inyo. Anong gagamba yung kursunada nyo dyan. Ito tigre. Medyo, ito yung mga gandang itsura eh. Ito kasi gagamba ito yung paa yung itsura niya mga Aji. Maputi na pink yung paa. Ito tigre. Mahaba-haba ito mga Aji. Pangalawa ata sa pinakamahaba, pero good lang kasi kinuha natin selection ng good. So yun, mahaba talaga.
mag-comment na rin kayo kung ano mga in-expect yung laro. Ano pang gusto nyo ano yun? Pokemon mga Aji. Ang ganda. Pero yun lang, namatay. Hindi nakaitlog ata kasama yung isang mataba pa doon. Ito naman abuhin mga Aji. Masarap yan. Or magandang sarap. Ganda pag naluma. Tigrihin. So, may mga itim din tayo dyan. Hindi ko na pinakita yung iba. Ito pulahin ulit. Ano yung kursonada ko mga Aji yung pinakita ko. Ito. Ang gandang itim na ito. Yan iba din to. So yun yung mga gagamba. Sa inyo na lang kung ano yung kursonado nyo. Ito pinakamaganda para sa akin. Tala na pula. Maganda. Paano maglakad yan. Yun lang. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana enjoy nyo. Mag-comment na lang din kayo. Special mention nga pala kay Destin Aki. Yan tala. Kay Praise God. Yan. God bless the OG. Number 1 supporter. Ito naman. 11. So, shoutout din kay Ochampo Oraraka. Ulit ko pala, Destin Aki. So, yan. Shoutout sa'yo, sir. Si Lightning Sword PH. Shoutout din sa'yo. Kay Caraba Spidey TV. Shoutout sa'yo, sir. And maraming salamat dito kay Canegro TV. God bless pare and more blessings.